at welcome sa ating channel. Itong Hags, Bambi Maturan and Joe Villosa reporting live dito lang yan sa Hags Youth TV kung saan isa na naman pahulaan blind item na ating mga showbiz personality ang huhulaan nyo at sino siya at syempre nandito ang ating showbiz friend na yayamanin, si Pia Dats. Ayan, nagdala siya ng champurado with fried tuyo. ay sarap. Oh, di ba? Match naman. Napapanahon. Kaso ba't champurado na lang? Mananap, naghihirap na. Baka maubos na. Oo, saka yung tuyo yan, parang dilis. Hindi naman dili. Oo. Sige, Pero thank you so much sa iyong paalmusal. pasosyalin natin ha, dried anchovy. Oh, social nga. Di ba? Oh, dried anchovy. Yan. Pinasosyal talaga. Kasi yung tuyo kasi lumiit. Di mo na. Hindi ba yung baby dilis yun? Pero ang sarap ng champurado, ang daming Yes, gatas. oo. Lalasawan mo ba yung gatas? Ang sarap-sarap. O chocolate, yung ano lang, cocoa. Kahit may halo siyang bigas, hindi mo halata. Kasi mas marami yung malagkit. Di ba? Yan, oh. Okay. So, hello muna tayo sa ating mga subscribers listener around the globe. Kay Mami Helen Rodriguez and Rodriguez Film Production, Guadalupe Lawas Fresh, kay Tamara Maria Lawas Fresh, kay Valcar Fresh, kay Bing Perez Tutarte, kay Dominic Tutarte, kay Melody Grace, kay Rolly Balobal, kay Jessica Luzon, kay Susan Lord na Magalang, kay Maria Victoria Javier, Jan sa Antique, and kay Rex Michael Vargas, Agawa Darwin De La Cruz, Jolene Desriza, Nivado, Allen Licop, Raymond Icot, Nelson Peralta, Tess Dergantes, Liza Doria, Edge Globe Velasco, and kay John Caballero Roll, at kay Shane Pacho Ronteria, at dyan kay Ronald Lor, and At syempre sa ating mga suking taga-subaybay, thank you so much sa ating mga subscriber na dumarami. Sa ating viewers na dumarami, may K na. Ayan, at syempre sa ating mga nakasubaybay araw-araw sa ating Hags Youth TV, sa ating mga chismosang kapitbahay, sa pangunguna ni Luz Biminda Haurique, ayan. Christina Rantay, Gemma Valderrama, Chona Mendoza, Lloyd Blurete, Mels ni Moliasgo, Lucky Moliasgo, Melania Moliasgo, Herminia Ras, Delva Bulio, at syempre si Gina Badoles. ayan, and yun, at ang pahulaan natin ay kung sino siya. Ang ating paulana ay ating showbiz personality ay mag-BFF sa showbiz. Ay? Ibig sabihin, mag-artista pareho. Ganon? As in, super Ganon. mega Oh, close. oh. At thank you, at may a-acting. Yes. Oo. Ikaw na lang si ikaw yung dinalaw Oo. O sige. Kaya nga. Minsan, naisipan ni Friendship na dalawin ang kanyang yayamanin friend. Ay, Hello, friend! Ay, naku, ay. Parang Matagal silang di nagkita, Ay, ka matagal. na, friend. Pasok ka. Nasabik sila sa isa't isa, nasabik. Miss kita. Mm. Ayan. Na-miss Pasok ka. nila ang isa't Ayan. isa. Pasok Ano ka na sa bang balita loob. sa'yo ngayon? Ayan. Asikaso to death, asikaso to death ng yayamanin art. Yaya, bigyan mo to ng merienda sa friend. Oo, kasi magbibihis yung friendship na mayaman. Diyan ka muna, friend. Magbibis lang ako. Nilapag niya ang kanyang mamahaling cellphone. O, yan. O, diyan ka muna Ayan. kain ka. Yaya, lagyan mo ng... Dahil nagpe-prepare pa si Yaya, lilinga-linga yung friendship. Ay, Lilinga-linga. Pero naka-spot siya sa mamahaling cellphone. Naka-spot. bongga. Nagdadalawang isip siya kung kukunin niya or what. Pero natutokso siya. Natutokso. Pero parang kinukonsensya siya. Oo. Pero parang kukunin na naman niya. Nakukonsensya siya. Kukunin niya. Pero nag-isip na siya, mamahalin to, pwede niya to ibenta kahit mawasak ang kanilang pagkakaibigan ng kanyang yayamaning friendship na artista rin. Nang dahil lang Oo, sa... kinuha niya, ibinag. Mabilis. Ayan. Mabilis niyang Yan. ibinag. Kasi hindi pa uso noon ang CCTV. Yes. Oo, wala pa uso. Ano pala? Ang CCTV. Para hindi halata. Oo. Di eto na. Yung damit ko. Pinirepair na ni Inday ang sandwich Oo. at juice. Salamat, Inday! Oo, sarap na sarap. Parang walang nangyari. Pababa na ang yayamaning friendship.
ni actress na bumaba na rin. Ang kaibigan niyang mayamang actress Yes, din. oo. Bumaba na. Nagbihis pala at naligo. Dahil may Maganda ka pala. Ayan, oo, friend, dyan. Okay ka lang ba dyan? Okay lang ako. Masarap ka ang pinipare ng iyong Si Mia. yaya dito eh. Ay, bongga. Sige, bahala ka na. Bis lang ako. Oo. Ay. At then, after magbihis ang baligo ni mayamang actress na kaibigan Ano ni ang gagawin ko ni actress, bumaba na siya. Gandang-ganda naman yung kaibigan niyang actress na dumalaw. Ay, okay. Ganda mo. So, ayun, mamaya-maya talayos na tayo, friend. Oh, Oo. Maya-maya, hinanap ng mayamang actress ang kanyang Yung cellphone cellphone. ko, saan napunta? Oo, ni female, ni showbiz Inday? personality female. Di niya alam kung saan niya nalapag, pero alam niya, sa mesa niya lang nilapag. Inday, nakita mo yung cellphone ko. Dito ko lang nilagay. Ay nako, hindi ko nakita, friend. Ah, di ba? Mm. Naku, Inday, patunogin mo yung cellphone ko kung nasaan na yan. At kinuha agad ni Inday ang cellphone niya. At nag-ring. At iniring. Ah, di At ba? ang tugtog ay, Happy New Year! hindi yan, Ay, ano ba yan? bulaklak. Ah, bubukaan, bulaklak, sasayaw. Ay, kala niya na ano lang siya sa kapitbahay. Pinaulit kay Inday. Ayan, Inday, ulitin mo ulit siya. Bubukaan, bulaklak. Ay, friend, naipunas ako pala yung cellphone. Akala ko akin kasi pareho tayo eh. Ito na oh, akala ko akin. Pasensya ka na ha. Bakit napunta sa'yo? Oh, yeah. Eh, kasi Nabago ang kanina paglabag ko ng bag ko, akala ko akin. Eh, kinuha ko. Ah, siya. At dahil doon, nasira na ang kanilang friendship. Doon. Mag-iisip na ako. Pero wala sana siyang balak ibalik. Ayoko na sa kanya. Na konsensya lang. Ayoko na sa kanya, ninja siya. Pero sabay pa rin silang umalis, pero walang kibuan. Dead mahan. Sa kotse, parang nilaglag na lang siya sa isang street. Okay, The Who ang Yan. mag-BFF. Sino si actress at sino si actress? Yan, ayan ang hulaan ninyo, Yan. ano, kahagsi. Sunod na kabanata. Yan. Mag-friend, no? Grabe. Huwag kayong makalimot mag-comment po sa amin sa sino siya. Ito ang Nasira tuloy ang matagal na friendship. Yes. So hanggang sa muli po, ito ang inyong lingkod, Bambi Natural. Kaya mga friend. Joby sa reporting live. Dito lang yan sa Hagshoot TV. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless and thanks for watching.